welcome to BlackTAsia. Ngayon, magluluto ako ng crispy fried potato. So, ang mga kailangan ko lang is egg, crispy fried breading mix, and potato. So, that's all. Ang gagawin lang natin is mix lang ang egg. And then, actually, tapos na siya. Tapos na to siya. So, ang gagawin ko na lang is ilalagay ko yung potato dito sa egg. And then, there. Tapos, ilagay na sa empty plate. And then again, ganito lang kasimple guys. Try nyo guys, promise, masarap. Hindi nyo kailangan gumastos ng malaki para dito. Dahil potato and breading mix in egg lang naman kailangan. Of course, oil. Kung walang oil, hindi nyo mapiprito. Yan. I'm so excited to eat na. Pero dapat ganito kanipis yung potato nyo. Pag iniwa nyo, ganito kanipis dapat. Marami pong potato, oh. Konti na lang yung breading mix ko. But don't worry, mayroon pa akong natitirang isang sachet.
Yung aso namin kumakaiyak parang baboy. Naririnig niyo yun? Yan. Mix nyo lang siya ng i-mix. Mahirap kasi kung isang kamay lang yung ginagamit. Yan. So, ito yung ating crispy fry breading mix. So, may isa pa akong sachet. So, that's it. Lulutuin ko na siya ng ating crispy fry potato. So, kailangan dapat medium fire lang siya, ha? Okay, so so, I guess pwede na siya ilagay. Bigay natin siya sa low fire. Ito na yung finished product natin. Try nyo guys, promise, masarap siya. So, thank you guys for watching. Hope you enjoy. My love, if you feel like I do right now.